Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. This is Mike Padua. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest analysis ng ating panahon. Ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Abril 17 hanggang 19, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center in partnership po ng Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Sustainable with You. Yung mga interested upang malaman kung ano po itong Sustainable with You program ng BPI, just click po itong link po sa taas. O kapag kayo po nanonood via Facebook, doon po sa description ng video na ito, may link po patungo sa BPI Sustainable with You website. Ngayon din po ang one of the best hotels po sa Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Now, umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat ngayong araw na ito hanggang bukas, Huwebes. Ang hangin silanganin ay bahagyang humina at halos wala pong ulan na pwedeng ibigay dito sa ating kapuluan except po itong mga localized thunderstorms po sa katimugan bahagi po ng Mindanao at sa may Zamboanga Peninsula, kaya po sa northern portion ng Palawan. May nag-develop po kasi na yung hapon, papakita namin sa inyo in a short while. So magiging mainit po, malansangan at mataas ang heat index ng halos iba't ibang bahagi po ng ating bansa mula 39 hanggang 47 o 46. Depende po sa area ninyo. Mamaya, papakita natin sa inyo ang pinaka-latest report from Pag-asa sa website nila sa heat index. Ganyan din po sa ating automated weather station ng Typhoon 2000 around the Bicol region. At sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo natanawan na kahit anong sama ng panahon o bagyo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Meron lang tayo ditong frontal system. Hindi naman po ito makaka-apekto sa ating bansa. Patungo po ito sa may Japan. So, magbibigay po dyan ng mga paulan. At sa ating fast animation, so yan po, kinakita po natin ng mga konting kaulapan sa Western Pacific. At sa ating zoom-in satellite animation, makikita po natin yung mga nagde-develop po na thunderstorms sa Zamboanga Peninsula. Dito rin po sa may Soxygen area. At yun din po dito sa may northern Palawan, may nag-form po na maliit na thunderstorm. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay talagang napakainit at walang chance po ng mga localized thunderstorms sa mga panahon na ito. At sa ating latest automated weather station's highest heat index, okay, temperature observation, para na yung araw nito ng Miyerkules, ang nahuhuna na yon ay ang Liboto, Naga City, na sa 43.1 ang antas ng sentigrado ng damang init na naranasan ng ating katawan. Kanina po yan bago mag-alauna. At ang temperatura ay nasa 32.8 ang antas ng sentigrado. So ito po yung temperature na binabantay natin pagdating sa climate change. Wala pa naman tayong pangamba dahil po usually, ang pinakamataas dito sa ating lugar nasa 36 o 38. So far, for the past 10 years, nasa normal pa rin po ang ating temperatura. Yung heat index lang po ang kalaban natin dahil po yung kombinasyon po yan ng water vapor at yung outside temperature, kaya tumataas po ang heat index yung na-feel po ng ating katawan. Ang ibang areas po ng Kabikulan dito sa Calabanga, Camarines Sur, nasa 42.4. Mabulo, Naga City, 42.4 pa rin. At ibang areas po like San Felipe at Concepcion, Pequeña sa Naga, nasa 41.2. Sorsogon, 40.7. At Legazpi City naman po, nasa 39.9. At Vera Catanduanes, 38.6. Mapapansin po ninyo na itong mga areas na ito ay medyo hindi masyado kainitan. Ang heat index nila po malapit po sila sa karagatan. Ang pagkakaroon ng karagatan ay nagbabawas po ng ang heat index, okay? Medyo nagkakaroon po siya ng sea breeze, okay? Pag hapon, so hindi masyado pong kainitan. But in the next couple of weeks hanggang sa May, tataas pa po yan. Dahil po
wala pa po tayo sa pinaka-heart ng hot dry season. Usually May po yan, ang pinakamataas talagang nakarecord po pagdating po sa temperatura at sa heat index. But ang maganda naman po dyan, pagdating ng kalagitnaan ng Mayo hanggang katapusan, nandyan na po yung mga localized thunderstorms. So abangan natin yan. Okay? At sa Pag-asa naman po, ang latest heat index kaninang alas 5, na yung araw na ito ng Abril 17, at ito po yung mga station. Gagalawin po natin itong bangya. So ito po ang araw na ito, April 17. Ang iba sa Dagupan, talagang mataas po yan dahil landlocked area po sila. Nasa western portion, wala masyadong easterly wind flow. So nasa 44 degrees Celsius o antas ng sentigrado. Na yun, Abril 17, 44. The rest, nasa 42 to 43. Ganyan din po sa may Puerto Princesa at Aborlan, Palawan, nasa 44 degrees. Dito na po sa, let me see. Okay. Dito sa Bicol, ito po, yung mga station. Halos nagmamatch naman po. Sorsogon, nasa 37, 39 sa Masbate. Yung Virac, okay, nasa 42. Medyo mataas dito sa Pag-asa, sa station nila. So, depende po yun sa lugar kasi may mga ibang lugar na mababa yung heat index. Iba naman po yung medyo mataas. So, depende na po yan sa location ng station nila. Dait, 36, 41 sa Legazpi. Okay, Sibisua, 40. And then, ito yung forecast for tomorrow. Dito po sa Bicol, mukhang na-maintain pa rin ang mataas na heat index. Okay? So, uminom lang ng maraming tubig. Labanan natin itong sobrang init at avoid mo nang lumabas sa tanghaling tapat o sa early afternoon. Okay? So, yung bang weather station natin, tulad ng Sangay at sa Basud, Camarines Norte, medyo offline as of this time. Pero kapag bumalik, ibabalik natin yung data nila. Yung ibang areas po sa Visayas, na 43 din po, 44 sa may Kataraman, 43 din sa may Giwan, Eastern Samar. So far, yan po ang recorded heat index. At tingnan natin sa ibang areas. Like dito po sa Metro Manila area. Medyo mataas rin, no? 42 to 43. Sanglipon, Cavite. Okay. Hindi lang natin nakikita dito yung National Capital Region. Tingnan natin dito. Parang hindi kasama. So, let me see. Dito pala sa pinakataas. Sorry. So, yan po. National Capital Region sa Manila. Na-maintain na 40 at 38 degrees Celsius. Okay, so depende na po yan sa amount ng water vapor. So, yan po ang latest mula sa Pag-asa, heat index, na yung araw na ito ng April 17. At sa forecast sa ating hangin at pressure mula sa windy.com, galing po ito sa European model. Bukas po ng hapon, inaasahan po natin ang paghina po ng hangin mula sa silangan. So, magiging paibay-ba po ang direksyon ng hangin at kalmado. Sa Biyernes, muling babalik po ang easterlies. Dito po sa silangan bahagi po ng Kabikulan, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. Pagdating po ng Sabado, Abril 20, nandyan pa rin yung easterlies sa mga lugar na binabanggit natin, Bicol, Eastern Visayas, mag-extend po yan sa gitnang Kabisayan at Western Visayas. Kaya hindi po sa may silangan bahagi po ng Mindanao. Okay, so yan po ang forecast. Walang pagbabago. Nandiyan pa rin yung easterlies. Pagdating sa ulan, halos wala po tayong ma-experience po ang mga ulan. May mga chances lang ng mga thunderstorms dito po sa may Katimugan at Kanluran bahagi po ng Mindanao. Pwede rin po dito sa may Palawan, gaya na nakita natin kanina. The rest talagang tuyo-tuyo. Okay, mababa ang chances ng mga thunderstorms or rainfall. At meron tayo dito nakikitang near equatorial trough or surface trough. Hindi pa yan naabot sa Mindanao. Sa ating wave forecast naman po, for the next 3 days hanggang Sabado. So, ito po yung forecast. So, bukas, Huwebes,
Biyernes hanggang Sabado, halos hindi po nagbabago. Ang wave heights po dito mula 1.3 hanggang 1.5 lamang po. May, kumbaga, napakahina ang alon. Lalong-lalo na po dito sa may inland areas po ng karagatan ng Pilipinas. Ay mukhang kalmado hanggang almost 1 meter. At gayon din po dito sa may West Philippine Sea, kasama po ang Spratly Islands at Calayan Island Group. Nasa kalmado hanggang 1 metro ang taas ng alon. So walang problema po sa paglayag sa karagatan at sa pangingisda po ninyo. So walang problema po ang ating waves. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. So week 2, valid April 24 to April 30, ay mananatili pong below average po ng more than 65% ang Pilipinas. Samantala sa week 3, valid May 1 to May 7, ay nasa below average pa rin yung ulan. Okay, 50% ang probability. So yan po, 50% ang chances na below average po ang mga ulan sa Pilipinas sa ikatlong linggo, May 1 to May 7. Bagamat ito po ay highly uncertain, most likely ito po yung matutuloy dahil po nandito po rin po ang epekto ng El Nino. So yan po ang ating pinaka-latest sa ating panahon at babalik doon tayo sa ngayong weekend mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Palo magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.